Ayan, guys, for today's video, dahil wala tayong ginagawa, nandito tayo sa kwarto. May kwento nga pala ako sa inyo. Alam nyo ba, nung isang araw, kinausap ako ng anak ng amo ko. Ang sabi nila, March na daw ako uuwi. Mga March 10, mga ganun. Pinakita sa akin yung calendar. Sabi ko kasi sa kanila, ayaw kong abuti ng Ramadan. Ramadan. Sabi niya, nangako sila sa akin, sabi daw, bago daw magramadan, dapat daw makauwi na ako sa Pilipinas. Sabi ko, pag hindi nila tinupad yung pangako nila, sabi ko, magsusumbong, magpapareport ako sa OWA, dun sa asawa ko. Dahil yung asawa ko, sinabi ko din sa asawa ko eh, sabi niya, na gulat siya, bakit daw pa-extend ng pa-extend yung ano ko, buwan ko, parang halos na daw ayaw ako pa uwi ng Pilipinas. Sa totoo lang, uwing-uwi na ako sa Pilipinas. Kaya lang, wala akong magagawa. Pero okay naman sila, mabait. Sa mabait sa mabait. Kaya lang, ang gusto ko lang kasi, makauwi na ng Pilipinas. Hindi naman ako sinasakta. Nakakakain naman ako. Oo, nakakakain. Kaya lang, syempre, tayo, ba diba, naghahanap tayo ng pagkain Pinoy. Kasi takam na takam na ako eh. Yun yung rason ko kung bakit gusto ko din umuwi. Sabi ko nga sa asawa ko eh, kung ako lang walang anak, ay kung ako lang may anak, sabi ko, hindi ako uuwi ng Pilipinas muna, sabi ko. Mag-work muna ako. Kaya lang sabi ko, tumatanda na ako eh. Nagkakaedad na ba? Wala na ako sa kalendar, kumbaga lagpas na ako sa kalendar, sabi ko. Sinabi ni ko naman kasi sa kanila, sabi ko, uuwi na ako. Kasi yung asawa ko nasa Pilipinas na, nagaantay sa akin. Ayun, wala siyang magawa. Siyempre, bago ko sinabi kasi sa kanya nag-usap nag, nag nakipagdeal na ako doon sa anak ng amo ko eh yun yung bibili ng ticket ko yun din yung kumuha sa akin dito sa sa ano sa Pilipinas eh, sabi ko wala na tayong magagawa tiisin na lang natin kasi buwan na lang naman 'di ba January ngayon malapit na mag-February sabi ko eh ang Ramadan second week ng March sabi ko uwi na ako Sige, antayin na lang natin. Pero pag hindi pa nila ako pinauwi, doon ako mag-ano. Papuntayin ko talaga yung asawa ko sa Manila, mag-report doon sa OWA. Ayun na lang ang ginawa ko. Tising ko na lang talaga. Kasi wala akong magawa eh. Saka inisip ko din na wala na akong trabaho sa Pilipinas. Kumbaga, lubusin ko na to. Buwan lang naman, sabi ko. Para may pera kami. Dahil lalo ngayon, nagpapagawa kami ng bahay sana matapos bago ako umuwi sana tapos na yung bahay na pinapagawa namin sabi ko sige lang kaya hindi pa kami nagkausap ng maayos ng asawa ko kasi yung signal kasi dun sa kanila is paputol-putol talaga yung boses namin wala hindi kami nagkakaintindihan ng maayos pero alam na ng mga kapatid ko ng nanay ko na uuwi ako na march ako uuwi yun tapos dito na naman yung batang makulit to, papasok na naman sa kwarto ko ito yung inaalagaan ko eh Yes, sa bibi! Hindi mapinom. Le. Ito ang pinakaayaw ko sa lahat. Nandito pumapasok yung bata. Hmm, sumisilip.